O may kain ka kapsat, kain na po tayo. Pero mag-pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Siyempre, higop muna tayo kapsat habang mainit. Ay na po, Diyos ko po, Rude. Sumamit si ka. Hindi mawawala tong sili kakapsat. Yes, pakmanin na, George. Kain pa tayo kakapsat. Ano pong ulam ninyo ngayong pananghalian? Ayun, musok pa oh. Init. Paunang subo para sa inyo kakapsat. Bulaklak ng kalabasa, patola, tapos bukal tea, putong. Sausaw natin ito. Puno yan. Pagka-fresh yung mga gulay talaga kapsat. Manamis-namis. Ay na. Ay na po. Uray ka lang mabang-aran. Nagigup ti sa baw. Tilapia. Ulo, my favorite part. Games talaga. Kapsat, ingat kayo sa nang-scam na nagbebenta ng banga. Para sure, i-message nyo ako rito sa page na Lucky Vizcayano para ibigay ko yung number ng may-ari mismo na tatawagan ninyo para hindi kayo ma-scam. Sige. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.